Lord, as I begin my priestly life and ministry, in your mercy, never let me be separated from you. The way might be difficult and troublesome, but let me seek your face and the light of your salvation. Let my priesthood be a penance for my sins and the sins of my family and the community that I will serve. That this priesthood be consumed at the altar of the Lord and at the table of the world. May God be praised forever and ever. Puno ang katedral, pero kulang pa rin. Kasi kung bubuksan natin ang puso ni Father Jomar, may isang nagkukulang ngayong umaga, si Lolo Daddy. Lolo Daddy para kay Father Jomar, Daddy Clemente para sa mga parishioners, Brother Clemente para sa mga naging parish priest ng St. John Cathedral. Lolo Daddy, Brother Clemente, Daddy Clemente, nang tumulong siya sa mga obispo at parish priest ng Dagupan upang itayo ang katedral na ito, hindi niya siguro alam na ang kanyang apo ay oordinan dito at magmimisa ngayong umaga. Pero kahit hindi alam ni Lolo Daddy yun, alam ng Diyos yun. Ang lolo ni Father Jomar ay tinawag ng Diyos para maging lolo ng pari. Nang nasa seminaryo na si Joselito, ay pinagbilinan ako ng lolo niya. Realistic at practical, sabi niya, hindi ko siguro ho aabutin. Kayo na ho ang bahala sa apo ko. At kung mamamatay ako mamaya, at magkikita kami ni Lolo Daddy, pwede kong ipagyabang sa kanya yung ipinagbilin po ninyo. Nagawa ko na. Pag-aalaga hindi lamang sa panalangin, pag-aalaga hindi lamang sa presensya, kundi inalagaan ko si Joselito, pinagalitan pa minsan-minsan, pinagdasal, pinayuhan, at higit sa lahat ay sumabay lang ako sa kanyang paglalakbay. Nang pumasok siya sa seminaryo, mula sa pagiging altar server ng katedral, ay sinabi naman niya sa Diyos, kay Jesus, susunod po ako sa inyo. Iiwanan ko na ho ang mama ko, iwanan ko ang lolo ko, iwanan ko ang pamilya, pero kayo na rin po ang bahala sa akin. Ipinabahala niya sa Diyos ang kanyang buhay. Ipinabahala niya sa Diyos ang kanyang marupok na kahapon, wounded yesterday, wounded memories, wounded upbringing, wounded person, wounded relationships. Joselito said to the Lord, kayo na po ang bahala. I am not a perfect seminarian, I am not a perfect son, and I am not a perfect brother. Do with me, Lord, as you please, by the power of your mercy. At sa ngalan ng Diyos, sinabi ko rin sa Kanya, kami na sa simbahan ang bahala sa iyo. Kung aalalahanin natin yung posisyon ni Joselito nung siya ay ordinan, tumalikod siya sa inyong lahat. Tumalikod sa kanyang pamilya. Tumalikod sa kanyang mga magulang. At humarap lang sa akin. At ipinatong ko ang kamay sa kanya sapagkat ang sabi niya, kayo na po ang bahala. At ang sabi ng simbahan sa kanya, in the name of Jesus, kami na nga ang bahala. Sa pagpapabahala ni Lolo Daddy sa akin, naalagaan siya. At sa pagpapabahala ni Joselito sa Diyos at simbahan na kami na ang bahala. Mayroon tayong dahilan para magdiwang ngayong umaga. Hindi lang dahil tinupad ko yung bahala na po kayo ni Lolo Daddy. Hindi lang dahil naglakas loob si Joselito na sabihing bahala na po kayo sa akin. Dalawang araw palang nakakalipas noong Queenship of Mary, mayroong tinig na narinig sa kanyang kalooban si Joselito. At yon ay tinig ni Jesus. At anong sabi ni Jesus sa kanya? Joselito, ikaw na ang bahala sa mga taong mahal ko. Because the priest is Alter Christus. The priest is another Christ. The priest loves on behalf of Christ. The priest teaches on behalf of Christ. The priest blesses on behalf of Christ. The priest forgives. The priest gives himself like Christ. Actually, our reason for giving thanks is not because Lolo Daddy dreamt and that dream has been fulfilled. It is not because Joselito was courageous and generous to say to the Lord, "Bahala na po kayo sa akin." The big news, my dear brothers and sisters, is this. The Lord Jesus, who is all-powerful, says to a small man like Joselito, ikaw nang bahala sa simbahan. Hindi nila ako makita, hindi nila ako marinig, hindi nila ako mahawakan. Sana kapag nahawakan kanila, sana kapag narinig kanila, sana kapag nakita kanila, ay makita nila ako, marinig nila ako, mahawakan nila ako. It is the word of the Lord. Joselito, ikaw nang bahala sa simbahan. Hindi ko iiwanan ng simbahan, pero kailangan kita para maipagpatuloy ang aking misyon. That is the great mystery of the priesthood. So, Joselito, pwede nating sabihin kay Lolo Daddy, pari ka na at tupad na ang kanyang bokasyon, maging lolo ng pari. At salamat sa lakas ng loob, sa kabila ng kahinaan, sa kabila ng mga sugat, ay nagsabi ka pa rin sa Panginoon, kayo na po ang bahala, Panginoon. But for the rest of your life, keep in mind, ipinabahala ni Jesus ang simbahan sa iyo bilang pari. Ipinababahala ni Jesus ang mga misteryo ng sakramento sa iyo bilang pari. You are a steward of the mysteries of God. Take care of the mysteries of God, because the Lord has no other plans. The Lord only chose the apostles. The Lord only chose us, weak, sinful mortals, to continue His mission. At tulad ni Daddy Clemente, sabi ni Jesus kay Joselito, ikaw na bahala. I have no other plans. If you become unfaithful, I will be harmed. If you become faithful, I will be helped.